Good morning, Groot! Good morning, Poknat! Ay, ikaw binasag mo na ito Ha? Ayun guys, maluwag din dito. O, tinan nyo. Medyo lumuwag kasi nawala rin table. Umalis na yung yung katabi namin. So, yun, magandang umaga. Madami akong gagawin, guys. Di ko alam kung anong unahin ko pero ang aking breakfast na muna. Ayan. Ayun, mag-shake. Wait lang. Gusto ko, naman, very. Ayun. Papasyal kasi kami sa sa apartment ulit kasi magpipintura nga. Nandun na yung bayaw ko, pumunta na. So, check ko lang bago kami pumunta ng Harrison Plaza din to check yung mga rags na ilalagay ko doon and ibang baka ilagay para makapag-chikahan tayo. Ay, kataas. Hindi nyo ko makikita. Basta yung ibang mga gagamitin namin pang display. So, baka yung ilagay guys. Ang hirap naman. Wala kayong mapaglagyan. Ayan. Yan. Pwede na. So, yun. Siguro mo lang for today. Inaano ko sila. Ina-alternate ko sila guys. Minsan yung vanilla, minsan ito. Pero dalawang araw yata ako magkasunod ng vanilla. Kaya, berry na muna tayo. Very masarap. Tapos, natikman ko yung itong tsaa. Tama nga may nag-comment kasi na napakasarap daw talaga nito. Agree ako guys. Ang sarap. Lalo na yung amoy niya. Pwede siya sa malamig, pwede siya sa mainit. Pero mainit, tinanong ko kagabi. Ininom ko. So, yun. Ang sarap niya. Parang Starbucks. Mas masarap pa actually kasi may siya, may tawag doon, may orange peel. So may lasa na talaga siya, yung aroma niya. Honey lang pwedeng ilagay ata pag matamis, pag cold, diba? So yun, 1 and 2. Pwede na kaya yun. Lalagyan ko kasi siya ng yogurt kasi wala na akong strawberry na fresh. Yogurt. Excuse me, Poknat. Gusto lang, strawberry bun. Cute me. Ayun, basta lang. Nagtitimbang ako. So, parang ngayong week, parang hindi ako nabawasan yung timbang ko. Pero lumiit naman yung chan ko. Okay lang ba yun? Yun lang yung isang ko ngayong week. Napansin ko. Lumiit yung chan ko, pero nung magtimbang ako, same pa rin. Bakit kaya? Anyway, basta lumit yung tiyan ko, yun lang naman. Ang concern ko. Ay, wala pa pala akong ice, baby. Bumibili na lang ako ng ice dyan sa nagtitindra ng halo-halo. Shave ice. Meron kasi silang shave ice. Hindi ko na pinalalagyan ng, yung matamis. Finish na, guys. Hindi ko na napakita. Bakit? Blend lang naman yun. Ice lang naman inad. Ay, sobra. Ay, hindi. Sakto lang pala. Yummers. Breakfast tayo. Hey guys, maghahanap kami ng ng tiles, yung mumurahin para sa kulungan lang naman ng aso. So, kailangan ko ng 400 pieces na tiles guys para lang sa nila, bahay nila, colors. Yung mga kahit yung mga bungi-bungi na, pwede na yun natin. Oo, kahit yung mga ganun lang, yung mga tawag doon, sinisale na nila. So, yun. Diretso pa rin? Oo, diretso lang. Kailangan ko maganap nun para madala na namin sa baka ngayon linggo punta kaming Nueva Ecija. Silipin namin yung yung pinapagawang bahay and yung bahay nga ng aso. So, yun. Kailangan daw yung namin doon. Kung anong gusto namin. Sa taas. Hawa ko si Papa. Pinapauwi kami doon. Kahit saglit lang daw. Kasi baka straightin na naman ni Papa yung bahay. Puro straight na taas lang. Tapos, magkakatabi na kwarto. So, kailangan daw yung aming opinion about doon sa design. So, yun lang.
pa lang kami sa ano. Dito ko balak si Chris i-transfer sana, kaso wag na lang. Kasi mas maganda pa rin sa Santa Rita. Para matapos niya man lang yung ano doon, yung grade 6, diba? Hindi yung pa sa elementary pa lang, bali tatlong tatlong school na yung inano niya napuntaan. So siguro doon na lang sa dati niya. Yun lang. Ang dami kong nasa isip, guys. Parang na ano ko. Hindi ko alam kung anong mga uunahin talaga. Busy-busyhan, hectic. So we'll see you later na lang. Hi, Pogi. Oh, paano po? Bad trip si Froggy. Ligaw na naman kami. Kasi nagsasagot ako ng mga inquiries, guys. Ako yung nabi niya, di kasi siya tumitingin dito. So, sa road lang talaga siya. Nakita ko yung sign sa taas ando na siya sa ano, nakapasok na sa kabilang lane. So, ayun, diretso kami, BGC. Make a U-turn. Oh, U-turn daw, daddy. We cannot do that. Dito pa kami. Dito yung ano, SNR na ano. Dito ba yun? Oo, dito. Kaya possible. Kaloka. Dapat sa ano lang kami. Sa... Tama yan, para makita din tayo nung anong bilihan ng tiles. Dapat sa may Bonnie lang kami. Naligaw kami. Saan kasi kami dumaan? Sa Hilpuyat. Kaloka. Na mali ng pasok sa ano. Skyway ba tawag doon? Bad trip si Malaka. Ano, sa babe na lang. Tsaka gutom na rin ako. Kain muna tayo dito. Traffic na dito sa ano. Vegese. Vegese ba? Kaba sa Vegese. Go ligaw. Oh, U-turn daw. Yun na. U-turn. Anong mga flavor yun? Blueberry cheesecake. Ba't matapang? May ano ba? Matapang yung coil. Okay. Lunch tayo, guys. Nagkaligaw-ligaw kami. Ayan. Nakarating din sa wagas. We're here sa Light Mall. Lunch lang muna kami bago umuwi. Kain tayo. Wala pa yung talong ko. Tortang talong. Kain. Patikim nga ang sinigang nila. May taba kasi. Hingi kang ano, sausawan, daddy. Aray, may tama si Tonton. Loko to si Froggy talaga kahit kailan. Kapot pa yan ngayon niya lang pinabubura. Dito kami sa kanila. Ayan, dumaan na rin kay Mami. Kaloko, wawa man Tonton. Pinatamaan ka na Tonton. Well, ganun daw talaga yan. Battle scar daw yan. Kaloka. Ayun guys, it's 3 o'clock na. Pauwi na kami. Kailangan ko pa dumaan doon sa apartment. Check ako kung okay yung pagkapintura. Then, ay, hindi na naman tuloy na ano. Kasi, pasaway Tawag dito, yung yung mga rugs. Dapat bibili na kami din sa Harrison Plaza. So, natagalan na kami sa pinuntahan namin. Ayun, hopefully, pagka-time pa rin kami puntang Harrison Plaza. Kasi, by Saturday na tomorrow, busy-busy yan Oy guys, nakakatawa. Kasi alam nyo, sinendan ako ni Nene na picture nung dito yung bahay ng mga aso. Grabe, ang luwag. Alam nyo, tatlong beses nung inuupahan namin ngayon na sa stock room, yung dalawang magkatabing kwarto,
3 beses nun, guys. So, sobrang lawak talagang makakapanakbo talaga sila dun sa, sa loob ng bahay nila. So, ayun, ang ganda kasi ang taas din ng bubong. Hindi lang siya basta kulungan talaga, guys. So, bahay siya ng mga dog. So, kaya naghahanap kami ng, ng tiles nga, yung mga mumurahin lang para, sabi ko kay Papa, wag nang i-tiles. Yung parang rough lang yung floor nila para may yung maano ba nila mga kuko nila, diba? Para mas maganda. Kaso sabi ni Papa, mas maganda daw yung naka-tiles gawa ng hindi masira yung mga skin ng mga aso. Sabi si Papa talaga eh. Ang ganda-ganda ng mga balat ng mga aso mo, baka masira lang yan daw. So, yung so pinapahanap niya ako ng tiles. Kahit daw yung mga taga 10 piso na lang daw. Yung mga bungi-bungi. So, ayun. Colors. Yun lang, balita ko sa inyo, guys. Sobrang sobrang exhausted. Tinan nyo, din ako nakapag skincare, pati Yamashiro soap, hindi ako nakakagamit. And speaking of Yamashiro soap, na naman pala ako, running out na naman ako sa stocks. Ayun, kasi pinapaikot-ikot ko lang din, guys, yung puhunan, 'di ba? Para hindi naman ako masiro at inaano ko nga na tumutulong ako sa pagpapagawa ng bahay. So, ayun. And then, I'll make sure pa rin na may nasa-save pa rin ako kahit papano doon sa savings namin. And then, may na-advance pa rin ako para dito sa sasakyan and then para doon sa condo. So, yun lang. Yun lang talaga. Kailangan lang talaga tamang pagbabudget ng lahat para hindi tayo ubus biyaya, ika nga. So, yun. Pagutan ako, guys. We'll see you later again. Sama ko kayo sa Tinan nyo, ang putla ako. Kahit talaga, kahit sunblock man lang, hindi ako nakapaglagay lately. Walang-wala talaga yan. Sobrang daming ginagawa. Kailangan talaga kasi hands-on ka. Kasi sino nga ba naman yung diba, kundi sabagay, may mga katuwang naman ako sila, mga kapatid ko, kaso nasa sales sila. So, ako kasi yung in charge sa sa stocks. So, ako yung laging nasa labas, kumuha ng mga stocks, pag-usap sa mga supplier. Kaya, yun, ako yung medyo ngarag-ngarag talaga. Pero sila din naman nangangarag sa store kasi kapag buhos yung doon yung buyer doon eh. Halos hindi sila makakain din ng tama sa oras. Ayun, putla ka. Ayun ang mga ilalagay pa namin yan sa apartment. Excited na nga si Chris. Sabi niya, ilang beses na kami nakapunta doon, mami. Ako di ko pa nasisilip yun. Gusto ko kasi pumunta siya doon. Ready na yung kwarto niya, diba? Para mas lalong matuwa. Ganahan. Nakakatakot, shit. Binato si Tonton. Ayaw mo na. Sige na. Mentally yan eh. Ilang pa? Ilang po. Abi na to? Bato mo yung tingin. Pansya na ako eh. May tama si Tonton? Oo. Ang lalim eh. Sira ulo. We're here na, guys, sa Harrison Plaza. Grabe, ang tagal kong di nakapunta rito. 10 years? Ay, hindi naman 10 years. Pero basta matagal. Napakatagal talaga. Old na to eh. Old shopping mall na. Pero dahil parang nagpupunta. Dito mo dati binibili yung patches mo nung nasa IBM ka pa, di ba? Yun yata yung huli natin punta rito. Ni Chris. Nahati. Kala ko kain ka muna. Oh, sige. Sa taas yun, Daddy, akit tayo. Ayan, guys, nahanap ko. Sale up to 50% off. Ooh, let's go. Tingin tayo. Yung cute man. Yan, malaking-malaki na. Ang cute! Ang dami pang Daddy, you buy one, take one. 600. Oh my gosh, guys. Oh my, ito mga tipat, oh. Alin. Elepanti. Doon sa sa sala? Oh my gosh, ang ganders.
Grabe ang mura. Buy one take one, 650. Oh my gosh. Ito, elephant din oh. Alin dyan? Ayun, dolphin gusto ko. Ayun oh. Ulit sama sa elepante. Kasama yung Alin puka. dyan? Puka? Itititi tayo sa sala. Sara, si Raulo. How cute! Dito. 2 to 7 na lang. Ang bongga. Okay. Ito, maganda. Ganito mo ganito. Teka, Japanese inspired tayo. Pag ginirpaksan mo nila, patay na. Hindi. Kung malaki poknat. O magandang ano. Ito. Yung shirt. Yun. O, ito green maganda. O green. Green yung ano, floor eh. Wala man lang ka, ano? Wala man lang ka. Style niya. Nag-iiba yung kulay niya guys. Pag ano, nagda-light. Dark na. Nung naka-ano siya light. Si Japanese inspired dog. Ah, gato siya no. Nung ano. Ganyan po. Ganito Light siya naman light. yan. Oo. Ito na yung dark. Ang galing. Ano ba? Ito pinagpipilian namin eh. Ethnic. Ito yung ano. Oh, gray na. Para mas maganda yung... Kasi green yung ano ate, yung tiles. Ano ba maganda? Usually, ma'am, yung gray, ma'am. Any color. Baga, neutral yung kulay niya. Anong Kahit motif ano. nyo pwede. Hindi siya namimili. Not like kung green, namimili pa yan eh. Oo. Ano ba, mag-iba kayo ng kurtina, mag-iba kayo ng kulay ng sala, di ba? Hindi, I mean yung green yung tiles. Pwede po yan, ma'am. Pwede yan? Lilitaw yan, ma'am. Nilita yan. Sige, para mas maganda yung gray. What you think? Siba na. Ito na lang Yan ate. pa. Anong size ate? 7 feet by 10 feet, ma'am. Ayan yan, ma'am, oh. Naka-display. Yan, Okay. geometric yan. Sige. Alin? Gray. Ito to. Ang ganda. Fold na lang natin. Fold mo, sir. Naka-kotse o van? Pwede roll na lang. Roll na lang. Roll na lang. Wag fold, sayang. Magkakakanto eh. Cute. Ayun sa ano, bili ako maliit para sa vanity table. Ay. Ito, si Sis Aisha na naman naalala ko. Purple. Purple. Ayan, murang-mura lang oh. From 7.9, naging 3.9 na lang. Punta kayo dito. Hanggang kailan ang sale nyo ate? Hanggang Sunday na lang po. This coming Sunday, ma'am. Back to original price sila? Ooh. 12,650 na po sa Monday. Wala kayong maliit lang na... Ano quality, ma'am? Ganun din, ma'am? Panlalagay ko lang sa vanity table. Yung ganito sana ate, yung ganun. Ganyan? Opo. Eto, tignan niyo, ma'am, kung okay po sa inyo to. Kasha Sa ka. ganyan size? Opo. Or may maliit pa bang ano? Mga ganito Wala na lang. po, ma'am. Ganito lang. Eto, meron kami synthetic. Synthetic siya. Ah, okay. Kasi kailangan ko. Ito kaya. Yeah, pwede rin po yan. Idudugtong nyo na lang siya. ma'am. Dugtong. Ilan ba kailangan nyo, ma'am? Hindi ko nga alam kung ilan eh. Ganyan kahaba? Mahaba rin. Siguro mga 3 ganito. 3 pang ganyan. Pero maganda ganun carpet eh. Naka-emboss. Opo. O kaya ito. Yan, ma'am. oh. Ganyan. Ganyan. Ano kaya dun? Hindi, wag to te. Kasi magdidikit-dikit pa ako niyan. Oo. Maganda isang latag lang na ano. Latag lang po. Yep. Ganito, ma'am. oh. Wala kayong tela na ganon na lang. Ay, kailangan nyo parang tapestry. Yung? Tapestry po. Paano tawag dun? Parang silk siya na pang center table. Oo. Wala na yun. ma'am. Naubos na yun. Okay. Dinner tayo guys. Toki-toki lang kami. Hap lang na rice sa kainin ko dyan. Sarap ng ano, onion rings. Tawag dito. Deep fried. Sarap pala siya sa ano, sa Kyopi. Japanese mayo. Ayun na napamili namin guys. So, sakto pala. Pumunta kami ngayon kasi bukas. Last day bukas. And,
day na sale. Oo, last day ng sale. So, back to ano na naman siya. Regular price. O, diba? Naka 50% ka na. Tipid. Eat. Ayan o. White na siya, guys. Ay, hiningal talaga ako. Every time makakita, hiningal ako. Yun lang ang pinturan, di ba? Ito kasi mga, akala mo bagong pintura din, no? Malinis pa kasi. Ay. Makintab kasi quick dry namin. Quick dry. Ang ganda, no? White na, no? White na siya. Yan na. Lagyan ko na lang dyan ng malaking salamin. Hingal-hingal talaga ako. We're home na, guys. Finally. 8:45 na. Ayan, I'm so tired na. Kumakain pa lang ang mga baby ko. Wawa man. Nalak! Nalak itong gate. Akala ko nandito si Chris kasi itong tawag dito? Itong second lock tawag namin eh. Nakaganyan siya, tapos hindi nakasusi. So, pag kasi nakalock siya, di sabi may tao dito, diba? Ayun, wala naman pala kasi pinuntahan ko si Chris at tinawagan ko. Nakasala itong pinto. Tapos tinawagan ko pa yung landline. Diyan wala sumasagot. Kaya chinay ko si Chris sa bahay. Eh, ando. Bakit nalak? Siguro nakakaano nila good kayo. Nakakaantay ko. Ganun nila yan. Ganun. Nalak siya. Sinungkit ko na lang ng kutsilyo. Maluka. Ay. Ba yun? Gulat naman ako. Yun. Pagod. Ligo na si Chris. Tapos, kala ko ilabas muna yung yung kainan namin doon. Ilagay ko sana dito. Para dito muna kami kakain. Total, wala pa namang tenant, diba? So, bukas na lang. Pagod na ako eh. Ko lang itong mga binili sa Saan yung isa na ito, Daddy? Di ba dalawa to? Yung Shopwise? Dalawa! Kala ko naiwan mo sana eh. Yun. Kala ko tuloy naiwan sa tricycle. Ayun. Kaya natin kung na lang kung anong mga grocery haul. Ayun. Ito, Nescafe Espresso Rose. Sabi ni Daddy at inaanto kanina. Pumipikit tapos nag-go na pala. Matis ganun. Kesa yung sa gitnang Bagay. pamaneho. Matulog ako. Sige. So, yun. Yung kape niya. Tapos, ayan. Favorite na Skittles. Ngayon lang ulit kami nagkaroon ng Skittles. Yun. And then, puro noodles lang naman to halos, guys. Kasi gusto ko siyang tikman. Yun. Itong Coca. Spicy Singapore Fried Noodles. Yan. Nilak nila to. Ha? So, nilak. Oo, sila group mo. Ayo, hindi. Mabukas yan. Tapos, Penang White Curry. Gusto ko lang siyang tikman, guys. Dalawa pa lang Singapore. Tapos, Mi Goreng. Ayan. Nakikita ko na doon yan sa YouTube eh. Yung mga kumakain yan. Masarap daw yan. Tikman natin. Tapos, itong shallot chicken. Teresa, ayam, bawang. Para siyang Malaysian or Indonesian. Ayan. Ayam is chicken. Tapos, another Coca, spicy black pepper flavor. Ito, tom yum flavor. Maasim-asim. At Mi Goreng. Ulit. Yes, Daddy? Show them. Wait lang. And kimchi ramen. Ayun. Tapos, what's this? Maligo ka muna dyan, anak. Nag-vlog pa ako, tsaka naka-bold ka eh. Big Bang. Para kay Chris. Ano to day? Sunflower? Sunflower seed. Ay, kadami palang kinuha na itong bakulaw na to. 3. Tapos, eto. Gusto ko siya i-try. Nori spicy flavor. Ay, meron pa. Ito. Dito ako na-excite, guys. Kasi ano siya. Diba gusto ko yung ganito sa sa Tokyo. Yung miso soup. Ito instant. So, yun. Tofu na lang ilalagay ko and then green onion. Yun. And then ito. Ay.
Inaano ko sa ano, yung dessert sa Tokyo kumain kami kanina ni Daddy. And then yung takeout sa Kuya Jamie. Yun. And then meron ako dito ano, licorice powder. Ayan, galing China pa. Yan. Pero powder siya ngayon. Ayan o, kulay brown siya. Ito yung pagpapaputi sa kilikili guys. Ito, tangkap yan sa Dio. Ipapatry ko yan kung pwede rin yung powder kasi medyo maharlika ang ano yung yung pati Chris maharlika yung ano niya liquid niya. So patingin dito ka dali pag baka bold yung anak mo dito yun Pintura. ayun. See, the white. Oo nga pinakialaman kasi Pintura. sabihan ko na lang sila. Fingerprints, 1, 2, 3, kitang-kita, oh. Baka na-curious lang kaya binuksan. Dinisplay niya kasi yan dun. Tapos diba nagpapintura Dumi. dun. Ginawa ko. Nakikita mo naman, oh. Oh. Ayun, oh. Parang pinagtatapakan ng langaw, oh. Sige na, linisin mo na lang. Sabihan ko na lang sila. Pinakialaman. Ayaw pa naman ito ng ano. Ang gamit niya is sinapakialaman. Kaya, sabi tuloy ni Ate Remy. Sila kasi kanina. Sinabihan ko na huwag mong hinialam. Tapos nakita daw ni Ate Remy na hinawakan. Yan mo na, sabihan ko na lang sila. Toothbrush na. Tuloy. Saan na lang, Holy Week na lang. Madami pa akong gagawin, anak. Ayun lang, guys. We'll see you tomorrow. Good night. Good night. Good night. Good night, Ade. Bad trip si Kalbo. Nakakala mo gamit niya. Bye-bye, guys.